Welcome to Manggoyo channel. Today's video. Good morning. Gumawa ako ng sandwich, egg sandwich. Dadalhin ko sa school nila Tini and Nicholas. Kasi nutrition month, ito yung pinaka-ambag namin. Magluluto sana ng fish fillet kaso alanganin ang oras, 7:30, kailangan nasa school na. Kaya nag-sandwich na lang ako. Watch nyo na lang kung paano ko ginawa. Yun lang. Thank you. Thank you sa mga subscribers po namin. Love, love, love. Busy, busy. Good morning, ate. Kakagising lang ni ate. Yun lang. Babu.